Amen. Isang mapagpalang gabi sa lahat at sa lahat po nakakaabot ng live na ito at sa lahat na nakakakinig po sa wait lang. Sa lahat po na napakinig po, nakakaabot ng dilig po ng pag-asa. So, praise the Lord. May punti po ng ating Panginoon. Tuloy nga ang Diyos ay buhay. Ito po ang iyong lingkod, Pastor Kiram, ng J. Blues Zambales. At muli, ating po matutumayan ang kabutihan ng ating Panginoon sa pamamagitan po ng kanyang salita. Noong nakarang buwan, ating pong napag-aralan ang patungkol sa breakthrough. At alam naman po natin, ang iba sa atin ay nakaranas po nito. Ngayon naman po month of February, ngayon po yung ating pong pag-aaralan, it's all about kingdom rulership. Amen. Ating pong basahin in Genesis chapter 1, 26 to 31. Sabi po ng Panginoon, "Then God said, let us make mankind in our image, in our likeness, so that they may rule over the fish in the sea and the birds in the sky, over the livestock and all the wild animals, and over all the creatures that move along the ground." So God created mankind in His own image. In the image of God, He created them. Male and female, He created them. 28. God blessed them and said to them, "Be fruitful and increase in number. Fill the earth and subdue it. Rule over the fish in the sea and the birds in the sky, and over every living creature that moves on the ground." Then God said, "I give you every seed-bearing plant on the face of the whole earth, and every tree that has fruit with seed in it. They will be yours for food. And to all the beasts and of the earth, and all the birds in the sky, and all creatures that move along the ground, everything that has the breath of life in it, I give every green plant for food." And it was so. Last verse, God saw all that He had made, and it was good, and there was evening, and there was morning, the sixth day. Tayo po'y pumikit at manalangin sa ating Panginoon. Ama naming Diyos, tapat at dakila sa lahat, sa pangalan ng aming Panginoon Hesus at sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu. Panginoon, kami po'y nagpapasalamat, Panginoon, sa panibagong buhay, panibagong pag-asa na pinagkalulog sa amin. Salamat, Panginoon, sapagkat sa iyong salita, tutunghayan namin, Panginoon, ang iyong mga himala, kabutihan, at pagbabago ng aming buhay. Hamo, Panginoon, na ikaw lamang ang may taas, ikaw lamang ang purihan, at ikaw ang madakila. Maraming salamat, Panginoon. In Jesus' name, Amen. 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 Kingdom rulership. Now, mga kapatid, kung ating po itong pag-aaralan, ang creation ng ating Panginoon, in the day 6, tayo po ay kinreate ng ating Diyos. Now, ang sabi ng Panginoon in verse 26, sabi niya po doon, "Then God said, let us make mankind in our image, in our likeness, so that they may rule over the fish in the sea and the birds in the sky." Amen? Ibig sabihin daw po mga kapatid, tayo daw po mga tao, nilikha ng Diyos ng kawangis niya. At hindi lang po doon natatapos, kundi tayo daw po ay binigyan niya ng authority and dominion. Saan? Sa kanyang mga nilikha. Now mga kapatid, what is kingdom rulership? Now, sabi po dito mga kapatid, it refers to the authority and dominion exercise within a kingdom. Ulitin ko ulit mga kapatid ito daw po ay pagkakaroon o ina-exercise ang authority and dominion sa loob ng kingdom. Now mga kapatid, yung kinreate daw po dito, ang sinasabing kingdom ng Diyos, ay ito po kanyang kinreate. At tayo daw po ang nagsisilbing mga taga-pangalaga niya. In other words, we are the ambassador of Christ, or we are the caretaker, amen, o yung steward, taga-pangalaga ng kingdom
na sinabi dito ng Diyos. Now mga kapatid, kingdom rulership sa Tagalog o pamamahala ng kaharian. Sa kaharian, syempre alam naman po natin, ito po ay may naghahari. Nasusunod, siya ang nagpapatupad ng batas at walang ibang masusunod kundi siyang itinalagang hari. Balikan po natin mga kapatid kung ano ang sinabi ng Diyos in verse 26. Sabi niya po doon, Amen, tayo daw po ay mag-rule. Amen, hindi ka lang po basta nilikha ng Diyos, kundi may purpose ang pagkalikha sa iyo ng Diyos. Ano po yun? Kundi magkaroon ka, amen, ng dominion. Amen, rulership sa kingdom na kanyang nilikha. Now po mga kapatid, ang sabi po dito, ang gusto ng Diyos ay pangalagaan natin ang kanyang mga nilikha. Ang sabi po din mga kapatid, ang mga isda, amen, ang mga maamo, ang mga maiilap na hayop, sila daw po mga kapatid, ang ating pangangalagaan, aalagaan, amen. Mahirap naman po kasi mga kapatid, di ba po, yung mga nilikha o maliban po sa atin, yung mga hayop, ang magro-rule sa atin. Hindi naman po tayo papayag po doon. Amen? Kaya ang ginawa ng Diyos, amen, dahil ikaw ay kawangis, amen, likeness ng Diyos, ikaw ngayon ang binigyan ng dominion over, amen, sa mga bagay na kanyang nilikha. Amen? So kapag sinabi po din mga kapatid, pamamahala ng kaharian, tayo ang ginawang taga-pangalaga dito sa lupa. Now mga kapatid, bago po tayo tumungo po doon, meron pong iba't ibang klase ng kingdom na sinabi sa Biblia. Now, kung ating po pag-aaralan po ito in biblical term, maaari po lagi pong ating po nasa isip kapag sinabi pong kingdom of God, it's all about heaven. Amen? May point at tama naman po mga kapatid. Ngunit meron daw po iba't ibang uri ng kingdom o kaharian na sinasabi dito sa Biblia. Now, in Luke chapter 17, verse 20 to 21, malalaman po natin dito kung ano po itong klaseng kingdom mga kapatid. Amen. Number one kingdom is the kingdom of God. Basahin po natin Luke chapter 17, verse 20 to 21. Once on being asked by the Pharisees, when the kingdom of God will come, Jesus replied, the coming of the kingdom of God is not something that can be observed. Ulitin ko ulit mga kapatid, no? The coming of the kingdom of God is not something that can be observed. 21. Nor will people say, here it is. So wala daw pong makapagpasabi o wala magsasabi sa atin na nandito na daw o nandun na or there it is. Because the kingdom of God is in your midst. Nasa sa atin mga kapatid ang kingdom ng Diyos. Now, in Romans 14:17, ito po ang sabi ko mga kapatid. For the kingdom of God is not a matter of eating and drinking, but of righteousness, peace, and joy of the Holy Spirit. Now mga kapatid, ating pong pinag-aaralan yung iba't ibang kingdom na sinasabi dito sa Biblia. Number one is the kingdom of God. Ang sabi po doon mga kapatid, no, in Romans 14:17, for the kingdom of God, ang paghahari daw po, amen, o ang kaharian ng Diyos is not a matter of eating and drinking. But ano daw po yun? But of righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit. Now mga kapatid, saan po ba nananangan o saan ba tumitira, ang ating banal na spirito? Sabi sa kanyang salita, ito daw po ating katawan is the temple of the Holy Spirit. So the kingdom of God, mga kapatid. Now, ating pong ipasok in Matthew 6:33. Sabi po din, di ba? But seek first His kingdom and His righteousness. Wow. And all these things will be given to you as well. Amen? Madalas, amen, kapag po sinasabi po dito, but seek first His kingdom. Ang sinasabi po dito mga kapatid, yung mga bagay na gusto ng Diyos o yung mga gawain, amen, na nakakalugod
sa Kanya. But seek first His kingdom. Ano po ba yung kaharian ng Diyos? Amen? Ano po ba yung Kanyang gustong pagharian? Unang-una po sa atin ay yung ating sarili. Ang ating mga puso. So in other words, kingdom of God means living and serving under God's rule. Yung po pala yun mga kapatid, no? Means living and serving. Hindi ka lang po namumuhay. Hindi ka lang po nilikha ng Diyos. Kundi ang sabi ng Panginoon, serving under God's rule. Kaya po pala mga kapatid, pag sinasabi natin, seek first the kingdom of God. Unahin mo ang gawain sa Panginoon. Unahin mo ang mga makalangit na gawain. Unahin mo ang patungkol sa ating Panginoon. Ano po yung sinasabi po doon mga kapatid? In Matthew 28:19-20, ito po mga kapatid yung mandato po sa atin. Ano po yan? Sharing God's love. Amen? Spreading the good news. Spreading the gospel. Yan po mga kapatid, ang tunay na kingdom na gustong isik ng Diyos. Ang gustong isik ng Diyos natin. Amen? Sharing God's love. Ano po? Serving others. Amen? Showing God's love through action. Matthew 25:31-46. Makikita niyo po yan mga kapatid. Ano po mga kapatid? Living righteously, prayer, and worship. That is the number one kingdom na dapat nating malaman mga kapatid. That is the kingdom of God. Number two, meron pa po, the kingdom of heaven. Wow! Amen? Sabi po sa Bible mga kapatid, the kingdom of God, it's the God's dwelling place. Amen po ba mga kapatid? Ito po yung langit. In Psalms 115 verse 3 and Matthew 6:9. The kingdom of God is a spiritual realm where God, angels, and believers exist. Amen po? That is the kingdom of heaven. Kaya nga po in Matthew 5:3, sabi po din mga kapatid, blessed are the poor in spirit, for there is the kingdom of heaven. Amen. Meron daw pong kaharian ng langit. Matthew 7:21, not everyone will say to me. Di ba nga po, ito po sikat na sikat po ito mga kapatid eh. Hindi lahat na nagsasabi ng Panginoon, Panginoon ay maliligtas. Amen? Not everyone who says to me, Lord, Lord will enter the kingdom of heaven, but only the one who does the will of my Father who is in heaven. That is the kingdom of heaven. The kingdom of God, the kingdom of heaven, and number three, the kingdom of Christ. Wow, meron na po tayo tatlong kingdom mga kapatid. What is the kingdom of Christ? The kingdom of Christ refers to the Christ future reign. At naniniwala po tayo mga kapatid. Amen. Although meron tayong kahirapan, meron tayong mga pigyati, sakit na nararanasan ng kapatid sa pagbabalik ng ating Panginoon. Amen? Yung Jesus reign na sinasabi natin. Ito po yung mga kapatid, magkakaroon ng paghahari ang ating Panginoon Jesus. The kingdom of Christ refers to the Christ's future reign. Amen? Where He will rule over all things. Christ's reign. Amen? The Christ will rule over believers in the world. Amen? At lahat po mga kapatid, naniniwala sa ating Panginoong Jesus, yung tunay na nanampalataya, the truly born again Christian follower of Christ. Tayo po naniniwala mga kapatid, ang ating Panginoong Jesus ay maghahari. Amen? Sa kanyang muling pagbabalik, and that is the kingdom of Christ. Revelation chapter 11, verse 15, and 1 Corinthians 15:25. Sabi po rin sa Revelation chapter 11, verse 15. Sabi po natin, the seventh angel sounded his trumpet, and there were loud voice in heaven, which said, the kingdom of the world has become the kingdom of our Lord and of his Messiah, and he will reign forever and ever. In other terms, that is the millennial reign. Christ's reign will occur after his second coming.
Amen? Tatlong kingdom po. Ano po yung una? The kingdom of God, the kingdom of heaven, and the kingdom of Christ. Number 4, it is the the God earthly kingdom. God's earthly kingdom. Now, in Genesis chapter 1, verse 26, mga kapatid, pinapakita po dito, tayo daw pong mga nilikha. Amen? Humans as a representative, ambassador. Amen? Ruling on God's behalf. So God's delegated authority, humans exercise authority. Ang Diyos nag-delegate, amen, ng authority sa bawat isa. Ikaw babae, ikaw lalaki, amen. So humans exercise authority. Saan po? Sa kingdom that is the God's earthly kingdom. Amen po ba? And lastly, ito po yung earthly kingdom na tinatawag po natin. Now, an earthly kingdom refers to a human-led kingdoms or nation in the world, often contrasted with God's kingdom. Now, pag sinabi pong God's earthly kingdom, ito po mga kapatid, ay pinagaharian ng ating Diyos. Amen. Now, in earthly kingdom, tao po ang namumuno. Tao po ang naghahari. Sabi ko nga po din mga kapatid often contrasted with God's kingdom. So, earthly kingdom ay human rule. Amen. Ang nagro-rule. Governed by people with their own laws and system. That's why mga kapatid, mayroong mga hari. Amen. Merong mga prinsipe. Merong mga kingdom, iba-iba. Amen po. At sa isang kingdom na yon, may namumuno. Amen? And that is earthly kingdom na pinamumunuan, pinaghaharian ng tao. Now, an earthly kingdom is temporary and flow. Tandaan po niyo mga kapatid. Temporary, amen, hindi magtatagal. Amen? Unlike God's eternal and perfect kingdom. Ang malaking pinagkaibahan ng kingdom ng Diyos at ng earthly kingdom, ang earthly kingdom po mga kapatid, temporary at flowed. Pag sinabing flowed po mga kapatid, imperfect, amen? Imperfect or incomplete. Now, patunayan pa natin mga kapatid na meron po talagang kingdom dito. In Matthew 4:8, tandaan niyo po nung tinukso po ang ating Panginoong Hesus, nung after po ng kanyang 40 days and 40 nights na fasting. In Matthew 4:8, again, the devil took him to a very high mountain and showed him all the kingdoms of the world and their splendor. So meron pong earthly kingdom mga kapatid na tinatawag. Now, the question is mga kapatid, na ating pong sasagutin. Ano po yung kingdom na sinasabi ng Diyos dito po sa Genesis chapter 1 verse 26? Amen? So bago po yon, ating po na pong namnamin kung ano po ba yung sinasabi ng ating Panginoon in Genesis chapter 1 verse 26. So God gives humans dominions over the earth. Amen? Padaliin pa natin yung term mga kapatid. Tayo daw po'y binigyan ng authority, pamamahala sa mga nilikha ng ating Diyos. Amen? We are not created, amen? Oh, I'm sorry to say, we are created to rule this kingdom. We are not created, amen? Kumbaga, we are created to rule this kingdom, not the kingdom to rule over us. Tama naman po mga kapatid. Papayag po ba tayo mga kapatid, yung mga hayop ang mamumuno sa atin? Ay hindi naman po nararapat po yun. Amen? Kaya nga po tayo po ang mas mataas, mas dominion. Amen? Tayo po yung mas magkakaroon ng authority. Amen? At nakakatawa naman po isipin kung baliktad ang gagawin ng Diyos. We are created to rule this kingdom, not the kingdom to rule over us. So in Genesis chapter 1, verse 26, binigyan tayo ng dominion, authority ng ating Panginoon. So what is dominions? So dominions means having power. Amen? Authority or stewardship over
something. Ulitin ko ulit mga kapatid, no? Tayo pong mga tao na nilikha ng Diyos sa kanyang wangis ay binigyan ng authority. Amen? Binigyan tayo ng dominion, rulership sa mga bagay na kanyang nilikha. Sa tubig, sa dagat, maamo o mailap, amen, binigyan tayo ng karapatan ng Diyos na tayo ang mga mahala sa kanila. Now, mga kapatid, dapat po nating maintindihan bilang isang tao, amen, na tayo po ay merong karapatan. Amen? Meron tayong tungkulin sa bawat nilikha ng Diyos. Hindi po pwedeng sabihin natin, uy, galit ako sa Kanya. Amen? Hindi mo pwedeng sabihin, hakayaan ko na lamang siya. Sapagkat, nung nilikha tayo, hindi lang tayo basta nilikha. Nilikha tayo to rule. Amen? Nilikha tayo. Amen? To be domain. Amen? Magkaroon, mga kapatid, ng dominion sa mga nilikha ng Diyos. Now, ang nakakatuwa po din sa Panginoon, mga kapatid, sapagkat kapag po kasi pinangalagaan mo, di ba po, ang isang bagay, ito po ay napapabuti. Tama naman po ba? Amen? Ang mga hayop, kapag pinangalagaan mo, kapag inayos mo, sila po ay napapabuti. Kapag ang bagay, o ang isang bagay, kapag ito ay inalagaan mo, amen? Nagkaroon ka mga kapatid ng authority, ng dominion, mga kapatid, ito po ay gaganda. Amen? Ganon din po ang gusto ng ating Panginoon. At ikaw at ako mga kapatid, at nanonood po ngayon, ikaw po ay nilikha ng Diyos, hindi lang po basta mga kapatid, sa mga bagay na kinabibisihan natin. Kundi ikaw ay nilikha mga kapatid, to rule over this earth. Now, meron pong stewardship na tinatawag. Humans are caretakers of God's creation. Ito po yung ating pong pag-aaralan mga. Amen? It's all about stewardship. So God entrusted humans to care for and manage the earth and its creature. Kaya nga po mga kapatid, hindi pwedeng wala kang pakialam. Amen? Hindi pwedeng wala kang pakialam sa kapwa mo. Kasi po mga kapatid, tandaan niyo po ito. Ang greatest commandments ng ating Panginoon ay dalawang utos. Ano po yun? Love your God. Amen? With all your heart, with all your mind, with all your soul, with all your strength. Ano po yung pangalawa? Love your neighbor as you love yourself. Mahalin po natin mga kapatid. Amen? Ang mga nilikha ng Diyos. Amen? Sapagkat po mga kapatid ko, maganda ang gagawin ng ating Panginoon. Aayusin niya eh. Sino po bang gusto dito ng magulong buhay? Tama? Sino po ba dito gusto ng magulong pamilya? Amen? Kaya nga po mga kapatid, kapag binigyan ka ng authority, ng dominion ng ating Panginoon, ito po ay ating pong gamitin. Amen? Ulitin ko ulit, we are created to rule this kingdom. Not the kingdom to rule over us. Now, the question is, mga kapatid, Pastor, ano po bang kingdom ang tinutukoy po dito in Genesis chapter 1, verse 26? The answer is, mga kapatid, it is the God's earthly kingdom. Bakit po mga kapatid? Siya po ang lumikha. Siya po ang creator. Siya po ang hari. Amen? Tayo po ang taga-pangalaga. Amen? Humans as a representative. Sabi nga po sa kanyang salita mga kapatid, we are the ambassadors of Christ. Amen? Hindi ka lang po mga representative ha, kundi mga kapatid, ikaw ay taga-pangalaga din. Hindi ka taga-sira, kundi ikaw ay taga-pangalaga din. We are created to rule this kingdom, not the kingdom to rule over us. Now, ito na po ating mga kapatid, ating pong pag-aaralan. Characteristic of a good steward. Yan. Ano daw po yung mga katangian ng isang magandang pangasiwa? Sapagkat pag sinabing steward, mga kapatid, merong pinagkakatiwala sa iyo ang Panginoon. Merong kang pangangasiwaan. Now, ulitin ko ulit, sa kingdom, may hari. Amen? At sa kingdom, meron pong mga nag-aayos, may mga nangangalaga, may mga caretaker. At tayo po ang nilagay po ng Diyos po doon. Number 1, mga kapatid, characteristic of a good steward o katangian ng isang magandang taga-pangasiwa. Amen? Number 1, we must be strong and courageous.
Dapat daw po mga kapatid, kung ikaw ay pinagkatiwalaan ng ating Panginoong Diyos, ikaw daw po ay malakas at malakas ang iyong loob. Bakit po sinabi mga kapatid, strong and courageous? Amen? Kasi po mga kapatid, maaari kasing malakas ka, pero hindi malakas ang loob mo. Amen po ba? Kaya sabi po dito, we must be strong and courageous. Strong in the outside, courageous in the inside. Amen po ba? Malakas ka sa labas, malakas ka rin sa iyong loob. Kasi mahirap po mga kapatid. Amen? Nalakas lang ang ginagamit mo, pero ang loob mo ay napakahina. And that's why mga kapatid, tandaan niyo po yung kwento po ni Joshua. Amen? Nung ang kanya, si Moises, nung pumanong na po si Moises, sabi ng Panginoon, siya na po, mamumuno. Nagkaroon na po siya ng authority, dominion, si Joshua. Amen? At sinabi ng Panginoon, Deuteronomy chapter 31, verse 6, ang sabi po nun, be strong and courageous. Do not be afraid or terrified. At makikita nyo rin po yan in Joshua 9. Be strong and courageous. Do not be afraid or terrified because of them. For the Lord your God goes with you. He will never leave you nor forsake you. Wow! Pag sinabi pong strong and courageous, meaning to say, ay magkakaroon ka ng faith and trust in God's presence and power. Amen. Ano po yan? Enabling believers to face challenge and overcome obstacle without fear. Kaya po pala mga kapatid, no, si David, nung nakatapat niya po si Goliath, amen po ba? Hindi lang po siya basta strong eh. Bakit po ba mga kapatid? Ang pinakatalagang namutawi sa kanya, siya po ay courageous. Bakit po? Si David po maliit. Amen? Si David po mga kapatid, ay wala pong experience sa pagiging sundalo. Amen. Bakit? Bakit niya natalo itong napakalaking higanting si Goliath na ito? Bakit po? Kasi po siya ay courageous. Malakas ang kanyang loob. Kaya sa ating pong pamumuno sa mundong ito, hindi pwedeng mga kapatid na malakas ka lamang. Kailangan po mga kapatid, malakas ang iyong loob. Bakit po? Hindi po pwedeng ang kingdom ang mag-rule sa atin. Hindi pwede yung baka ang mag-rule sa iyo. Amen po ba? Hindi pwede ang leon o yung kinakatakutan mo ang mag-rule sa iyo. Bakit po? Kasi babalik ta rin natin yung inutos ng Diyos. Amen? Ang inutos ng Panginoon, ikaw ang mumuno sa kanila. Ikaw ang mangangalaga. So be strong. We must be strong and courageous. Amen po. At lahat po mga kapatid na naglingkod sa Panginoon. Amen. Although meron pong mga natakot, meron pong mga nadismaya, meron pong mga hindi sumunod, pero po mga kapatid, at the end of the day, amen, kailangan po ikaw ay may lakas at lakas na loob para masunod mo ang kalooban ng Diyos. So number one, ano po yung number one? You must be strong and courageous. Tandaan niyo po mga kapatid, si Daniel, amen, strong and courageous, amen. Hindi lang kanya sa physical na katawan, hindi lang po sa kanyang loob, kundi, ano po, sa pamagitan ng kanyang pananampalataya sa ating Panginoon. So number two, characteristic na dapat daw po makita sa isang steward o tagapangasiwa ng kingdom ng Diyos. Faithful and wise manager. Amen? Sino ba naman pong gusto sa unfaithful? Diba po? Ang gusto po natin, faithful and wise manager. Bakit po? In 1 Corinthians chapter 4, verse 2, now it is required that those who have been given a trust must prove faithful. Ulit mga kapatid, no? Now, it is required daw po, for those who have been given a trust, must prove faithful. Amen? Required daw po sa atin mga kapatid. Kapag ikaw ay binigyan
ng tiwala. Pinagkatiwalaan ka ng Panginoon, pinangasawaan ka, merong binigay sa'yo ang Panginoon na gagawin mo. We must prove that we are faithful. Dapat daw po mga kapatid, tapat at ikaw ay matalino, wise manager. In Luke chapter 12, verse 42 to 44, the Lord answered, who then is the faithful and wise manager? Sino daw po yung tapat at matalino? Amen, alipin. Whom the master puts in charge of his servant to give them their food allowance at the proper time. 43. It will be good for that servant whom the master finds doing so when he returns. Truly I tell you, he will put him in charge of all his possession. Wow! Napaka-importante po mga kapatid. Kapag ikaw ay pinagkatiwalaan ng Panginoon, we must be faithful at matalino. Amen? Wise manager. Why mga kapatid? Pansin niyo po ito. Ang ating Panginoon, amen, yung kanyang mga piniling mga disipulo, tama po ba? Yung kanyang 12 disciple. Although, may mga bagay, katulad ng kay Pedro, amen, nung kanyang ikahiya, o yung ating ikatwa, ang ating Panginoon ng 3 beses. Amen? At the end of the day, siya po ay patuloy na naglingkod pa rin sa ating Panginoon. Ano po yun? Dahil po sa faithfulness niya sa ating Panginoon. Tandaan po natin, pwedeng mawala ang pagiging faithful natin sa Diyos. Pwedeng manakaw ng kaaway. That's why in John 10:10, di ba po, at naparito ang kaaway para mangwasak. O naparito ang magnanakaw para mangwasak, pumatay at kumitid. Tandaan po natin mga kapatid, to be a good steward, we must be faithful. At huwag mong hahayaan na ito ay manakaw ng kaaway. In 1 Corinthians 1:9, God is faithful. So we must be faithful. Amen po ba? Paano po naging faithful ang ating Panginoon? Through the years, amen? Sa lahat ng taon na lumipas, God provide. Amen po ba? Naisip po natin yung mga kapatid, sa daan-daang libong taon ang lumipas, araw ang lumipas, God is faithful. Who has called you into the fellowship with His Son, Jesus Christ, our Lord. Amen? So we must be faithful and wise manager. Hindi ka lang tapat, kundi ikaw ay matalino. Number 3 mga kapatid, we must be responsible. Yan. Ito po napakaganda po mga kapatid. Sa isang lingkod ng ating Panginoon, sa isang servant o alipin ng Diyos na pinagkalooban niya ng rulership, we must be responsible. Hindi lang po sa ating pong kaibigan, hindi lang po sa ating church, at ganoon din po sa ating pamilya, at sa lahat ng aspeto ng ating pong buhay. We must be responsible. In Matthew 25:21, atin po maalala yung parable po ng 3 alipin. Amen? The parable of the bags of gold. Amen? So in 21, sabi po dito, his master replied, well done, good and faithful servant. Now, kapag faithful ka, we must be responsible. You have been faithful with few things, I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness. Now, in Matthew 25 po mga kapatid, kung ating po pag-aaralan po ito, yung parable po ng the parable of the bags of gold, yung 3 alipin. Ito po mga kapatid, kinakahalin tulad sa paghahari daw po ng Diyos. Sabi po doon mga kapatid, para daw po isang taong maglalakbay. Amen? Sabi po doon, kaya tinawag niya ang kanyang mga tauhan at pinagkatiwala sa kanila ang kanyang mga ari-arian. 3 tauhan. Yung unang tauhan po mga kapatid, ano po nangyari sa kanya? Binigyan niya ng salaping ginto ang bawat isa. Ano po yung una? So paraphrase na lang po natin mga kapatid. So yung isa, 5,000 salaping ginto, ipinagkaloob po sa kanya. Yung pangalawang alipin, 2,000 ginto ang pinagkaloob sa kanya. At yung isa,
ay 1,000 ginto na lumipas daw po ang mahabang panahon. Amen? At dumating ang kanilang Panginoon. Amen? Sabi po doon mga kapatid, nung dumating siya, ang sabi ng isang alipin, yung kanyang 2,000 ay kanyang kinalakal. At tumubo ito ng panibagong 2,000. At ang sabi ng Panginoon, well done, good and faithful servant. So responsible po yung nakatanggap ng 2,000 ginto. Amen? Pangalawang alipin, yung meron pong yung una pong alipin is yung meron po siyang 5,000. Amen? And then, nung kinalakal niya ito, naging times 2. At yung pangalawang alipin, 2,000, naging times 2 na kinalakal niya. Sabi ng Panginoon, well done, and good and faithful servant. Now, dumating po dun sa panghuling alipin. Yung merong 1,000 ginto. Ang tanong pong ginawa niya, mga kapatid, kung babasahin ko natin ito, sabi ko sa kanya, in verse 24, lumapit naman tumanggap ng 1,000 salaping ginto at sinabi, alam ko pong kayo'y mahigpit at pinipitas ninyo ang bunga nang hindi ninyo itinanim at inaanin ninyo ang hindi nyo inihasik. Natakot po ako. Isipin nyo, natakot po siya. Kaya't ibinaon ko sa lupa ang inyong salaping ginto. Ito na po ang inyong salapi. Ibinalik niya yung 1,000. In verse 26, sumagot ang kanyang Panginoon, masama at tamad na lingkod. Irresponsable. Alam ko palang pinipitas ko ang bunga ng hindi ko itinanim at inaani ko ang hindi ko inihasik. Bakit hindi mo na lamang inilagay sa bangko ang aking salapi? Kahit paano'y may tinubo sana ito. So in verse 28, kunin niyo sa kanyang 1,000 salaping ginto at ibigay sa may 10,000 salaping ginto. Sino po yun? Yung unang nakakuha ng 5,000 ginto. Amen? Sapagkat ang mayroon ay bibigyan pa at magkakaroon ng sagana. Ngunit ang wala, pati ang kakunting nasa kanya, ay kukunin pa. Ito po malungkot ang totohanan, mga kapatid. Kapag po ikaw ay responsable na lingkod ng Diyos, amen, at inabutan ka, mga kapatid, ng ating Panginoon. Ang sabi niya po doon, itapon ninyo sa kadiliman sa labas ang walang silbing taong iyan. Doon mananangis siya at mangangalit ang kanyang mga ngipin. Pinapatungkulan po dito, mga kapatid, ang mga di tapat, ang mga irresponsableng lingkod ng Panginoon. Kapag dinatnan siya ng Diyos, may sabi po niya doon, tatapon sila. At mangangalit ang kanilang mga ngipin. Saan po yun? Sa dagat-dagatang apoy. Ayaw na ayaw nating papuntahan. And that's why we must be responsible sa pinagkakaloob ng Diyos sa atin. Kung ano ang kanyang pinagawa, kung ano ang kanyang iniutos, kung anong authority, dominion na binigay sa atin. Amen? We must be responsible. Ano po yung number 1, mga kapatid? Sabi po doon, characteristic of a good steward, kailangan po maging strong and courageous. Number 2, faithful and wise manager. Tayo po maging tapat, maging matalino. Number 3, responsible. Ito po ang lastly po, mga kapatid. Ito po ang napakaganda. Kung paano daw po maging maayos, maging magandang tagapangalaga ng ating Panginoon. We must be Christ-likeness. Amen. Ano po yung Christ-likeness? Refers to being transformed into the image of Jesus Christ. In the image of Jesus Christ. Balik po tayo ng mga kapatid. Genesis chapter 1, verse 26. Tayo po nilikha ng Diyos ng kawangis niya. Amen. Hindi kawangis ng kaaway, hindi kawangis ng kung sino-sino, kundi kawangis ng Diyos. So reflecting His character and nature. Wow! Character ng ating Panginoon and nature. Becoming more like Him in thoughts, words, and action. Ulitin ko ulit, mga kapatid, no? Kapag ikaw, amen, pinagkatiwalaan ng Panginoon, at meron kang Christ-likeness and becoming more like Him in thoughts,
words, and action, you will be a good steward. Ikaw daw po ay magiging maganda, maayos na tagapangalaga ng kingdom ng Diyos. Amen po? In Romans 8:29, sapagkat sa mula pa'y alam na ng Diyos kung sino ang magiging sa Kanya. At ang mga ito'y pinili niya upang maging katulad ng Kanyang anak. Sa gayon, siya ang naging panganay sa lahat ng maraming magkakapatid. Kaya kapatid, ikaw po ay pinili ng Diyos. Amen? To have dominion, authority, maging tagapangalaga, to be a good steward ng ating Diyos. Especially, hindi lang po sa mga hayop, hindi lang po sa mga nilikha, hindi lang po sa mga bagay, amen, kundi doon din po sa ating pong kapwa. We must be a good steward, amen, lalo na sa relasyon natin sa bawat isa, sa bawat kaluluwa na kailangang maligtas. At ganoon din sa atin po na niligtas ng ating Diyos. Amen po? So we must have a Christ-likeness character. Kasi po mga kapatid, no, ano po bang karakter ng ating Panginoon? Mabuti, banal, tapat, faithful, matapang, strong and courageous. Amen? Nasa Kanya na po ang lahat eh. Amen po ba? Lahat ng mga mabuting katangian ay nasa Kanya na po mga kapatid. So kaya nga po, sinasabi ni Paul, sabi po dun, imitate me. Kasi imitate Christ. Amen? Ang Panginoon po mga kapatid, ay hindi po gumagawa, amen, nang hindi nakakalugod sa Diyos Ama. At ganoon din po kung gustong gawin, gayahin natin. Katulad na sa ating Panginoong Jesus. Tandaan po natin, kung nasa iyo ang ating Panginoong Jesus, nasa iyo ang banal na Espiritu. At kapag nasa iyo ang banal na Espiritu, ay meron po itong bunga. Galatians chapter 5, verse 22 to 24. But the fruit of the Holy Spirit. Dito po mga kapatid, kapag ikaw ay nabago, amen. Kapag ikaw ay nagkaroon ng Christ-likeness, katulad ng ating Panginoon, ang bunga ng banal na Espiritu ay makikita, malalaman, ma-experience ng bawat isa. Ano po yun? Love. Kakaroon ka ng love. Joy. Peace. Wow. Forbearance, kindness, goodness, and faithfulness, gentleness, and self-control. Tandaan po natin, against such things, there is no law. Wala pong batas ang kalaban dyan. Amen? Ang pagiging katulad mo sa ating Panginoong Jesus, ikabubuti mo, ikabubuti ng paligid, at ikabubuti mga kapatid ng bawat isa. Kaya nga po, amen, sa ating pong napag-aralan, meron pong kingdom na pinagkaloob ang ating Panginoon. At ang bawat isa sa atin ay gusto ng Diyos ay pamahalaan natin ng maayos, maganda, tapat, at katulad nito mga kapatid. Kung gusto natin na maging maganda, maayos ang pamumuno po ng bawat isa, ang ating rulership church, ito pong bagay na ito, pinakaulit, Christ-likeness. Katulad ng pag-uugali ng ating Panginoon. Katulad ng kanyang pananalangin, katulad ng kanyang pagsasalita, katulad ng kanyang pag-uugali, pagsasabuhay. Amen. At alam po natin mga kapatid, ang ating Panginoon Jesus ay namuhay ng perpekto sa mundong ito. At gusto ng Diyos na atin po siyang gayahin. I-imitate natin yung kanyang ugali. I-imitate natin yung kanyang pag-approach. I-imitate natin kung paano niya itrato ang iba. I-imitate natin mga kapatid kung paano siya magmahal. Amen po? Kaya nga po kapag may Christ-likeness ka, amen, in verse 24, those who belong to Christ Jesus have crucified the flesh. Wow. With its passion and desire. Kapag po mga kapatid, tinanggap mo ang ating Panginoon at sinabi mo sa iyong sarili, I am ambassador of Christ. Ikaw ay steward ng ating Panginoon. Sabi po doon, those who belong to Christ have crucified the flesh
Hindi na lang po ang kalooban mo nasusunod, hindi kalooban na ng Diyos. Wala na ang desire mo, wala na ang passion mo, kundi yung will na ng ating Diyos. So, 4 na bagay po, mga kapatid, to be able na tayo po ay maging magandang, effective na namumuno o steward ng ating Diyos. Ano po yung number 1? So, we must be strong and courageous. Number 2, we must be faithful and wise manager. Number 3, we must be responsible and we must have Christ likeness, character, attitude. Lalong-lalo na yung pamumuhay ng ating Panginoon Jesus. Amen? So we are created to rule His kingdom. Tandaan po natin mga kapatid, no? We are created to rule. We are created to love His kingdom. We are created, mga kapatid, to be a steward. Hindi lang steward, to be a good steward. Not the kingdom to rule over us. And to become a great steward, ito po mga kapatid, we need to emulate the characteristic of the Lord. Amen? Hallelujah. At yun lamang po mga kapatid, sa ating pong gabing ito, napakabuti ng ating Diyos. Nawa, ang salita po niya mga kapatid, ang tangi lamang po maitaas at mapagbabago ng ating pong buhay. Isa po itong paalala sa ating pong mga lingkod at sa ating pong mga kapatid na naniniwala sa ating Panginoon that we are created to rule, we are created mga kapatid to be a good steward. Ang kung kailangan natin, we need to emulate the characteristic of the Lord. Amen? Hallelujah. Tayo po ay manalangin mga kapatid. Ama naming Diyos na tapat at dakila sa lahat. Maraming salamat Panginoon sa gabi ito. Pwede nga ikaw ay mabuting Diyos, tapat, Panginoon. Maraming salamat Lord God. At tunay nga o God sa lahat na nakikinig at nakanood ng live nito. Lord, kami po Panginoon nananampalataya sa iyo. Bigyan niyo po kami Panginoon Lord God ng kapangyarihan na gusto mo po Panginoon para po mapapamunuan namin ang lugar, ang kingdom na pinagkaloob niyo po sa amin. Lord, bigyan niyo po kami ng strong and courageous mind, being responsible, ang pagkakaroon Panginoon ng Christ-likeness ng katulad sa iyo. Maraming salamat sa iyo Panginoon Lord God. Ingatan niyo po kami. Panginoon, tunay nga ikaw lamang Panginoon may taas sa gawain nito. Ikaw lamang ang madakila. Maraming salamat Panginoon. We entrust everything unto you, O God. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen and amen. Amen. Isang pagpapalag gabi po sa ating lahat. God bless us all. At muli, ako po'y muli bumabati ng isang magandang pinagpalang gabi sa bawat isa. Maraming salamat po. Thank you, Lord. God be all. God bless us all.